Kaya mga lods, kung wala lang sa video nga pera man to ay niliweran siya nga 2021 na peke asang ibo. Atas ka na, so peke, ito yung peke mga lods. Kilay niyo na, may green ka niyo, nakikita niyo, purong green. Yan. Tsaka yung kumikintab na yun sa 1,000, natatanggal yan. Pag peke, natatanggal yan. Yung original, hindi siya purong green. Ayan mga lods. Tsaka yung original, may nakaguhit dito na kumikintab. Pag natapat sa ilaw, nagre-reflection siya. Yun ang original. At pag ginalaw mo yun, lumilipat yung nakaguhit dyan sa original. Ito wala oh, wala. Pekeng-peke yung dating. Ayan mga lods oh. Ayan. Pangalawa mga lods ito. Ito sa original, hindi natatanggal tong parang scotch tape dito. Pero itong peke, natatanggal mga lods. Scotch tape siya, nilagay lang scotch tape. Ayan mga lods. Scotch tape mo ba, didikit ang bunungan na scotch tape. Ginandikit hindi yun sa peke. Ako gitu at tigakan, ako legrin. Ada mi gugurisyon saya apat na nga girakyaw ka na di kukug mo pelipat. Basta ginono ka sa orig. Patagilido ka, nagita mi tutoresyon saya kindat na sunja poro. Naginono ka saya. Nagita mi tutoresyon saya sa log. Napsun saya mabu. Dito sa orig, yun ang original. Orig na pera, ito peke. Ayan mga lods. Pangalawa ito. Ito. Pag natatanggal to, parang scotch tape lang siya mga lods. Natarbo scotch tape. Up to doon. Ayan mga lods. Natatanggal yan. Nakadikit lang kasi ni scotch tape eh. Ayan o. Ayan ang peke mga lods. Pangatlo mga lods ito. Ayan yung guhit. Ayan o. Yung square sa taas na may tatlong ulo. Natatanggal yung kulay niya pag ginuhit ko sa papel. Yung original, hindi basta-basta natatanggal yung mga lods. Tingnan nyo ah. Yan ah. Walang dyan ah. Oh. Guguhit ko sa papel ah. Kita ba? Guguhit ko dito ah. Ayan. Diba? Kumulay siya. Parang original na kumulay. Detaro orange kanya na may kulay ko karatas. Pero ilan na pirak na niya torres niya doon. Ayun. Diba? Yung original, hindi basta-basta natatanggal yan eh. Nabuong ka doon sa original. Kalibatan na, pero nabudo taraya. Basta orange. Na basta peke na sarami guris ka sa kuwan. Karatas, pag peke, guguhit mo lang sa papilya, matatanggal yan, gaganyan siya, ayan o. Tsaka yun nga, sabi ko, yung kulay green, purong green, pag may nakita kayong purong green na 1,000, check nyo mabuti. Ayan mga lods o. Wala yung nakaguhit dito na, kumikintab na pag naitapat sa ilaw, nagre-reflect yun. Tsaka gumagalaw yun, pag ginano mo, gumagalaw yun. Yan, yan ang mga palatanda ng kalat na kalat ngayon mga lods. 2021 nila nilabas. Pero itong pera 2020, ayun o. 2020, pero 2021 nila nilabas. Mga lods. Dami nang tumingin nito pero parang sila naniniwala na peke. Na-upload ko lang to para lang paalalahanan lang kayo. Lalo na sa mga taga Metro Manila. Salamat. Hanggang dyan lang.